Apa lagi? Kerja tuh. Bisa na ito, ang tao na sa ro. Hindi na rin na. Hindi yung nagtatampo, nag-ano nga eh, nagpapa-send nga ng regards sa iyo. Natatawa ko sa ano ko, live ko. Parang yung tawa ko dito.
Daming tao ka dito. Naka-open pala yung mic ko.
Manay Eric, bakit hindi mo makita yung ano, comment? Yung comment Manay Eric, ito oh, yun oh. Siguro naka-off yung comment mo kaya ganyan. Dapat i-open mo yan. Diyan. Tapos makikita mo. Pindutin mo lang yung ano mo, profile. Ito oh. Ayan, di ba? Hindi na nakita. Basta lalabas na lang yan dyan. Nag-love shoutout po sa lahat na naandyan. Thank you so much. Grabing tawa ko dito sa aking ano, sa rabbit na to. Kanina pa ako tawang-tawa. Ayan, off ko muna ha. Salamat po sa lahat na naandyan.